Kung liligaya ka sa piling ng iba at kung ang nais mo ay ang pag-ibig niya, tututol. Baga, kahiningaw mo na. Okay ka lang? Hingaw? Ay, kahinarayo man sa bitok ka. Aram nyo, yan si papa ninyo. Magtaram ko ta na kung baga dili na siya sa ako, ano. May man ako magaparpugor sa kiya. Kung doon siya maugma. Kapara puso-puso siya dun sa picture na pig-post ni Loida. Yung kaligmata na yun. Kung gusto niya doon, magtaram siya sa ako. Iso. Tapos, ninyo sa dong ardaw, nakita ko, inalalaya niya si Loida. Nagbartas ning sarog. Kamara ikanda ang bugong na sa dong Binggalang bandara. Inalalaya niya makabartas ta masurog da. Ay may ako ning labot. Iso. May siya magpakita ning ko ninyo. Aram niya si ama ninyo may siya magparibo dito ta matitigbas ko siya. Iso. Niina niya. Salangi daw yung video okay dyan ng release me. Yung let me go. Niina niya. Tagay daw ako. Tigbak kung tigbak.